Mahilig ka ba manood ng movies at makinig ng music? Hello mga ka-perks! Welcome back to Jen Perks Channel! I-share ko sa inyo ngayon kung paano mag-download ng movie, ng video, at ng music. Kaya keep on watching para matutuhan mo kung paano mag-download ng video, music, at movie. Dalawang application ang gagamitin natin sa pagda-download ng movie at ng music. First application na gagamitin natin ay ang YouTube Downloader and Converter. Second ay ang uTorrent application. I-download at i-install ang dalawang application sa PC or sa laptop mo. I-type ang YouTube Downloader and Converter app for PC. I-click para ma-download. Click. Download now. Save. After i-download, i-install, ito na ang kalalabasan. I-download naman natin ang uTorrent application. uTorrent free download. Ay i-save at i-install ito sa PC or laptop at pwede na siyang gamitin. Unahin nating gamitin ang YouTube Downloader and Converter. Double click to open at i-search ang youtube.com. At i-type ang video na gusto mong i-download or music na gusto mong i-download. Halimbawa, download videos from YouTube to MP4 and MP3. Ito ang ida-download natin. Copy. Then punta dun sa YouTube Downloader at i-paste ang URL. Pagkatapos nating i-paste ang URL dito sa box na to, punta tayo sa baba. Yan. So, may nakalagay dito na video and audio. So, pipiliin natin ang MP3 kung gusto natin na music lang ang i-download natin. Then, click download. Download MP3. At i-save natin. Halimbawa, i-save natin sa music. Click music, then click save. Ito na. Nakikita nyo to? Nagda-download na ang music natin. So, i-play natin yung music. Ito na siya. Nagpe-play na siya. Okay na. Na-download na natin ang video at ang music. Da-download naman natin ang movie. At ang isa pang application na gagamitin natin para sa pagda-download naman ng movie ay ang uTorrent application. So, punta lang sa website ng
YTS. YTS. MX. Okay. Tapos ay mamili ka na ng favorite Jumanji. Halimbawa, Jumanji. Welcome Next Level 2019. Okay. Halimbawa, ang gusto mong movie na ida-download ay Jumanji The Next Level. Click lang itong 1080p Blu-ray. Click lang yan. I-save natin sa videos. Then click Save. Na siya. Na-download na. Click OK. Send na. Download complete. Nakalagay dito, download complete. Ito na yung folder niya. At pwede na tayong manood ng movie, Jumanji. Dalawang oras ang Jumanji. Yan. Manonood tayo ng movie ng napakalinaw at free. Linaw. Okay. Tayin na natin kasi i-close na natin kasi 2 oras ang Jumanji. Pag nasundan nyo na yung steps na ginawa ko sa pagda-download, ay magiging successful din ang pagda-download ninyo. Pwede na kayo. Maraming salamat po sa mga nanood at sumusuporta sa GenPerks channel. Sana nakatulong sa inyo ang video na to. And don't forget to give this video a big thumbs up and subscribe kung di ka pa nakaka-subscribe. Just click the red button down below and the notification bell beside para updated kayo sa mga video na i-upload ko pa. Thanks for watching! Next vlog! Bye! YouTube dan Hello mga ka-perks! Welcome back to GenPerks channel. Ano ba yun? Last na to. Grace lang ba yun? And application. Tignan naman mo yung nagwala. Ay, nako naman talaga.